Welcome po sa channel natin mga boss. Magandang araw po sa ating lahat. At mag-unboxing po tayo ng isang force drive for motorcycle, anti-pit. Ito po, galing po sa Lazada. Bali, ito po yung device na para sa motor na pag ikinabit mo at kunwari example nilayo yung o kinuha yung motor nyo, tapos nakalayo ng 10 meters, bali pag nakalayo ng 10 meters ay mamamatay na siya, hindi na siya buhaandar. Ito po yun, galing po ng Lazada. Bali, bubuksan na po natin mga boss, no? Ito po yung device. Tawag ay force drive. Naka-bubble wrap pa po mga boss, no? Tanggalin lang po natin. Force drive. Ayan mga boss, force drive. Ito po yung device mga boss, no? Ito po yung relay. Ito po yung relay niya. Bali yung connection dito mga boss, yung pag-connect po nito napakasimple lang, kasi may naka-indicate na kung saan ikakabit yung mga wirings niya. May nakalagay na palatandaan kung saan ikakabit. Yan. Lahat ng wirings niya may nakalagay na. Brand new sealed. Speaker niya. Oh. Ito yung tips niya, control. Natulad nga ng sinabi ko kanina, pag ito ay nakakabit na sa ating mga motor, kunwari may magnanakaw at kinuha yung motor nyo, pinaandar, umandar, tapos lumayo ng 10 meters, hindi na po siya andar. Kasi nga, ito yung control nya, control device na pag nilayo, kusa nang mamamatay. Ito po mga boss, no?
Napakaganda po sa motor natin to, lalo na pag bumabiyahe po tayo. Pinark po natin sa mga parking lot, parking area, itinakbo yung motor natin, hindi na po aandar. Ito po yung maganda pong ikabit natin sa mga motor natin. Kung kayo po ay bibili po nito, hindi nyo po hindi po kayo mawawala sa connection niya kasi may mga palatandaan yan. May mga palatandaan siya. Bali, ang susunod po na vlog po dito o next video, pag naikabit na po sa motor, para matesting po, may demo kung siya po ay talagang gagana. Ito po yung user manual niya po, mga gusto. User manual niya. Kung paano ikabit. Bali ito, itong device na po na ito, kahit anong motor pwede po siya ikabit. Any kind of motors pwede po siya. Bali hanggang dito na lang po ang video po natin. Maraming salamat po sa inyo, panonood po ng aking video, pagsuporta po sa channel na ito. At kung bago ka lang po sa channel ko, huwag po kalimutan mag-like and subscribe para lagi po tayong updated sa susunod na video. Salamat po mga boss. Next video po, pag naikabit na po ito.